your pussy jaw. Me nah go blow your punani like hand papa papa. She want it in the she no want the thing catch a jaw. So me stop at touring by a condom and a proper jaw. Room say not tweet make she see it for me avatar. Boots up like soccer star, firm up stand back a R. Me make she ride like a stallion. Me no follow man in a battalion. Put long like skeleton with force in Galvelian. So run this like Shelly and my John now go dwelling on. Go gaga, cock it up. Your pussy enough. Know you love the fuck. So bubble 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 bubble. Girl bubble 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 bubble. You say me soft, me tough it up. Know you come a ball when me start stuff it up. So bubble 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 bubble. She bubble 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 bubble. Your belly flat like counter top. When she attack, I counter that. Me no use X amount of chat. When it come to sex, make we flex, cut out the crap. She say my wine on the realest. In a me jeans, she a rise up a penis. Give me not the club, me no care who a free this. You make me hard like premix. So me say, come here, girl, cock it up. Your pussy enough. Know you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl, bubble, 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 bubble. You say me soft. Me tough it up. Now you come a ball when me start stuff it up. So bubble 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 bubble. She bubble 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 bubble. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl in the place. Make every man line up in the race. Oh, you can see that her face. She don't know. You a take off the hype off of every girl. And when me see your body move, girl, you a take off me eyes off of every girl. You fashion up that designer, broke every man heart, Delilah. You know sit down in a party, recline up on the dance floor. You turn me on more. Winding up and winding down. She knows. 6 inches off the ground. She knows. Hottest girl, in the place. Make every man line up in the race. She don't know. Come baby, step up to me. Tonight that you want me, come here, face it. Me and me entourage in your heavy, but so far they got left to come on to me. Biar naik patung.
Salsa Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat. At kasama nyo na naman ang pinaka pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Kamusta kayong lahat dyan? At syempre ngayong araw ay napakasaya dahil October 1 na at ang ating mga taga-Madrid ay papunta na ng Japan. Ayan, at syempre kung gusto nyo ng updates at kung gusto nyo ang mapanood ng mga behind the scenes papuntang Japan, please like and share our page Madrid Philippines. At syempre dyan sa Pangasinan, Madrid Philippines Pangasinan, sa Cebu, Madrid Philippines Cebu, at sa Davao, Madrid Philippines Davao. Ayan na, kumusta kayong lahat? At syempre, ready na ba kayo ngayong araw? Pero kung sila umalis na papuntang Japan, syempre sa mga nakapanood ng The Almusal Club kahapon, totoo po yun. Wala na po ang ating gwapong Kengkoy ngayong araw. At para maniwala kayo dyan, ay meron kaming proof. Pero bago ang lahat, syempre makakasama pa rin natin ang cutie patuti, Kim P! Halo, Madrid Nation! Ayan, bali mo naman sila, napakaganda. Ayan, nag-comment si Mr. Jem. Sabi niya, hi, pa-shoutout Team Abroad. Halo, Team Abroad. Ingat po kayo kung nasan man kayo ngayon. Halo kay Mr. AJ and Miss Jazel. Halo rin kay Miss Kailin and kay Bean. Naghalo-halo na si Jamie tsaka si Christine. Sabi ni Mr. Jomar de Guzman, halo, pa-shoutout naman ako dito sa Pampanga. Halo sa inyo dyan. At syempre, hindi magpapahuli si Mr. Sam. Halo, Mr. Sam. Thank you po for watching. Ayan. So, yun, may sad news po kaming lahat para sa inyo. Pero parang tayo sa syempre. Dahil naka-receive na po ng warning ang ating gwapong, ano yan? Kengkoy. Gwapo at Kengkoy. Kakalimutan After na. po ng live kahapon, pinapunta na po siya ng HR. HR. Kaya, Pakilala halo, si Sir Jo. Ian! Hello. Sabi niya, konnichiwa! Mukhang handang-handa na sila papunta ng Japan. Hala, wala na Grabe. siya, OMG. Oo, guys. Bakit na-miss mo siya? Dahil hiring kami. Hiring po dahil kami dyan, ng hiring papalit kami. sa kanya at yung makakasama po namin dito sa Almusal Club. Yes. Yan, sabi ni Bin, hala, ba't wala si Ruby? Bin, dahil kahapon, na- naka-receive siya ng message. Memo. Oo. Memo at saka hapon. Halo kay Erica Balatico. Ayan, sabi ni Mr. Sam, hala, wala siya. OMG. Tara, game na. Wala pa aeroplano namin. Inaantok Antok na kami na kami lahat. lahat. Okay, sir. Dahil dyan, wala na talaga dito si Rupi. Ang dami naghahanap kay Rupi. Oo. At dahil dyan, hindi naman namin naalisin at hindi mawawala ang guwapong Ayan. Kengkoy, Rupi! Sir, ayan, ang daming nagtatanong kung nasan ka. Oo. Sabi nila, Ano hala, yan? bakit anong nangyari kay Kuya Rupi? Nagdrama lang po siya. Emot lang. Guys, react naman kayo dyan dahil nandito na ang ating kwela. Parang ayaw na naman na nila. Rupi. Oh, uy, sige, at dahil... At dahil nandyan ka na, Hindi pala pag-usapan talaga natin siya yung... sa HR pumunta, sa CR lang pala. Ano na pinagsasabi niyo sa mga nanonood sa akin? Sabi ni Sabi ni Miss Miss Jazzy, Jazzy, akala ko pa naman wala si Sir Ian at Mr. Ray ngayon sa Almusal Club. Andito sila. Pakita Ayan, natin sila. ipapanood namin sa inyo, guys. Ayan, nanonood yan ng mga ng live, ng mga yan nasa lagay ang na Team yan. Abroad po. Oo. Dami Yan. mong alam, Rupi. Ayan, di ba? Ang dami mong alam. Ready na sila. Kinabahan niya, nakala niya, pumasok So, ako. mapapanood nyo to, guys. Sa Madrid, Philippines. Pasalubong. Wow, Ayan. pasalubong please. Kahit isang Hinga gamit lang na po, blurred. hinga ng hangin galing Japan. Isang petals ng cherry Nasa blossom. ano sila ngayon? Nasa airport sila, di ba? Sa airport Yung flight sila. nila is, anong oras yung Sabi, alauna? one. Sabi nila, 4 hours daw yung biyahe. Ay, Oo, wow! 4 to 5 bilis. hours. Mamaya mga 5, Ah. nasa Japan sa Oo. loob. Ay, So, abangan isang natin yung oras ano lang. nila. Abangan nyo Oras ang lang. video
nila, guys. Abangan Dahil natin yung update i-share nila din mamaya. nila sa inyo. Feeling ko pagka-landing nila ng Japan, magla-live yung... Oo. Oo, magla-live yung mga yun. Kaya abangan nyo lang, ingat. guys. Sabi ni Sir Abangan lang. Ian, naka-live ang Team Japan ngayon. Yes, kaya abangan nyo po ang kanilang mga update. Nadali daw na rin sila doon. Ayan. So Siyempre, ngayon, Mr. Sam. ngayon kumakain sila. Kain sila ngayon. Nakatambay sila habang nanonood ng The Almusal Sa Club. club, yes. Oh, yan, di ba? Si Grabe, Mr. Jeff, napaka-supportive. nakikita ko nakangiti eh. Ayan, oh. Ayan, di ba? Teka lang. So, di ba? Ayan, kita niyo naman si Mr. Jeff. Nakangiti habang nanonood Uy, ng The halo-halo! Almusal Club. Sa inyong lahat. Halo-halo! Isang halo-halo naman dyan. Sa inyong lahat dyan. Kung naririnig nyo kami. Halo-halo! Magkano kaya si ano? Naghihintay sila ng ano eh, pa-Japan. Oh, di ba? Ayan, Yung mga nanonood si viewers Mr. natin, Jeff. mag-comment sila ng nila? gusto nilang ano, mag-comment sila ng mga gusto nilang... Hi, Mr. Jeff. Mr. Jeff, yung mga napag-usapan natin, alam mo na ha. Mr. Jeff, yung pasalubong ko dyan. Ayan si Mr. Jeff. Oh, di ba? Busy sila manood ng The Almusal Club habang nag-aantay ng kanilang flight. Mr. Joe, yung Yes. habilin ko, diba? Mr. Joe. Yung laruan. Sabi ni Jamie, akala ko siya pupunta ng Japan is i-improve niya yung drawing skills niya. I-improve naman ni Robert yung drawing skills niya, guys. Wala, mag-comment sila na baka kasi ano, mamigay sila ng mga pasalubong galing Oo. Japan. So Yes. mag-comment Yes, sila ng and mga don't ano forget nila. mag-react, guys. Heart react Mukhang naman ano, for mukhang Team si- Kim Fee. Mukhang si Sir Ian, Like nagpapalit siya ng for ano, Team nagpapalit siya Ruby. ng maraming pera. Oo. Wow! Mamaya gagawin Makabili niya ng ano, makabili ng mga, ay no, makabili ng pasalubong. May balita ko, Ayan. may ukay-ukay din na mura. Ayun sila, oh. Ayan, sabi ni Ivy, Kempron, hi po, mag-games po kayo. Yes, ano natin naman sila. Siyempre, halo sa ating bagong viewers. Natuwa kayo, sa Japan. Pwede po kayo sumali. Yes. Mag-ready na kayo. Comment ready, guys, and mag-heart rock Yes. naman kay Jean for Team Kimpi para Kimpi. simulan na natin ang ating game. Game. Okay, guys. So, umpisa sabi na ni Sir natin. Sam, guys, nakita nyo ba yung post ko sa Sa Jowa Jowa Ball Ball na na- loka ka ba kayo Team Mali? Ipapalabas namin yan. Grabe yun! Pwede, pak Ano na pak yun? yun, Mr. Sam. yung Jowa Ball. Ipapakita Yung namin Jowa dito, Ball ni ipa-plug Mr. natin Sam. yung... Ah, sige. Ano yan? game na Sige, natin dahil sila dyan. sa- O, diba? Dahil ready na yung Nagsiset ating sila ng mga... update nila ngayon. Nanonood sila audience. ng The Almusal Club. Ay, wow, wow, wow. Ayan, thank you for Halo-halo. watching. Mr. Joe. Ayan. Halo-halo. Mag-start na tayo. Baka mawalan pa tayo ng audience. Okay, Ayan, so mukhang mag-start ready na tayo. sila. Okay, so in 3, 2, 1. In 3, Ready na kayo sa 2, ating hangman. 1. Oh, right, na late. Ayan. Okay. Ang ating unang category ay Eat and Eat and Drink. Drink. Ayan, para sa mga mahilig Eat kumain and drink. at uminom. Anong klaseng inom? Eat and drink. Anong klaseng inom? Ano ba masarap na ano? Para sa inyo, ano ang masarap na pagkain? Lahat, basta nabubusog ka. Oo. Pag inumin Basta naman. nagkaroon ng laman ng tiyan. Halo-halo kay Eat Mr. and drink. Pio Code. Si Mr. Halo-halo. Mr. Brian. Ayan. Ayan, nag-start na si Christine. Sabi niya, letter A, ang laging Letter A. nangungunang letra. Ayan, letter A. Ayan, may Nasa A. dulo. Letter A. Sabi ni Bean and Shira, letter E. Letter E. Paunahan kayong hulaan Okay. ng ating category, guys. Paunahan. Okay, so eat and drink. Magkano ba itong Michael? Dito mo eh. Sabi ko, buksan nyo ang Low. mic. Letter Halo-halo E. kala Mr. Red. Ay, meron na. Okay. Halo-halo. Letter C. Sabi ni Mr. Jomar. Uy, mukhang wala pang nagpapaputok ah. Uy, kala ko pa gusto pa ano nila to. Gusto Sabi pa ni dito Mr. wala, Sam, ano. Letter S. Hi, Mr. Sam. F. Uy! Ay, alam ko na! Sabi ni Sir Ian, spaghetti pababa, kasya ba? Hindi! Halo-halo Sabi ni- kay Rika Chan and kay Hi. Jane Miss Lang. Sabi ni, anong pangalan nun? Sabi Nino.
Nawala tuloy. Hello rin kay Sabi Miss ni Bella. Bean. Letter T. Sabi ni Bean. T. Okay! Halo-halo, Ang galing Mr. nyo, Bright. Tama lahat ng ano nila. Halo-halo hula. sila. Oh, sabi ni Miss Elena Olisha, halo-halo. Sabi ni Rika Chan, letter L. Sabi ni Rika, Letter L. Uy! Wow! Galing nyo naman, guys! Wala pa puputong na lobo. Oo, Ano yan? perfect. Parang hirap. Sabi ni Miss Mela, letter H. Cheesy says, letter H. Oy! Ayan na! Guys! Paki-heart Guys, react ayan naman, na, guys. Heart, heart, Hello, Mr. heart. E. Heart, heart, Hi, heart. Mr. Hello Ed. rin Hi, kay Mr. Mia E. Castillo. Heart, heart, heart naman, guys. Paki-heart Guys, naman. ayan na, guys. Hi, Mr. Ed. Pakitadtad ng heart. Mr. Ed, yung pasalubong Konti mo, na Mr. lang, Ed. pahulaan nyo na. Ayan, meron na. Ayan, sabi ni Mr. E. Ano yan? Cheese steak. Philly. Philly? Halo, sunshine. Sunshine chacha. Pagkain mo kang pagkain ng mga sosyal lang. Social. Susan. Ganun yung ano eh. Feeling ko ito niyan makakain kay Mary Grace eh. Kaya alam na alam ni ano, Mr. E yan yung eh. live nila kanina. Sino yun? Wow. Kaya ano walang yan? kami nagkahapon kasi nandun si Ate Mary sa branch niya sa Naiya. Cheese steak. Wow. Ay, wow. Cheesecake. Cheese. Sabi ni Christine, chilled cheese steak. Chill. Pwedeng, ay, hindi siya pwedeng Sabi ni Jenny, Philly cheese Oh, hindi siya steak. pwedeng chill. Meron na nga. pwedeng chili. Ano yung Philly? Pwedeng chili. Pwedeng Ano yung chili. Philly? Magkakalaban na lang sa Ano, Philly Philly or chili? Chili. Parang mas tama yung Search chili. mo nga Kasi kung hindi ko meron. pa Wow. yung ano eh. Hindi ko alam yung Philly. Sabi, pa-shout out kay Sabi ni Sir Master. Ian, lupet. Tingnan natin. Yun, siguro yung dulo, K, no? Tama. So yung magkakatalo na lang Sabi yung ni Sir simula. Ian, sorry, wala pa si Teresa sa Hindi siya chili aeroplano. kasi Walang Macy na. mananalo ngayon. Macy na. Kaya hindi Walang siya pwede mananalo maging chili. ngayon. Ayan, may mga sumasagot din ng chili. O nga, may letter C na. Tama. Yes. First. May letter Siyempre C na, naman. so hindi Hindi po tayo siya nagkakamali. chili. So, natin yung- pwedeng Philly. Ano yung Letter Philly? P. Yun yung tanong ko. Ano Letter yung P. Philly? Yung letter Y. Buksan na natin yung luluwan. Ano yung Philly? Ano yung Ayan. Philly? Ayan. Yung ano, Sinong unang sumagot? Letter P. Hindi, di ba? Ay, tama. Philly. Ayan, congratulations, Mr. Reza Sa Solomon. Ano ba yung... Ano yung Philly? Ano na yung Philly? Yun yung Ano Tagalog... yung Philly? Yun yung Tagalog ng Chelsea. Kasi miss na yung nanalo. Philly ka lang dyan. Chelsea. Wow. Philly ka? Chelsea ka eh. So, siya yung nanalo si Mr. Ayan, so Yes. pwede bang bumawi? Perfect kayo guys. So, walang Partida, pagputok papunta yan ng ng lobot. Japan. Meron ba ako? Halo-halo kay Miss Ito. Angel. Sabi ni Sir Ian, game next na. Pabawi naman kami. Oh, next na go! Okay, next na. Wait lang. Ito, sino sila mga nanonood? Ayan, di ba? Ayan ang ating team abroad. Abroad. Ay, bakit parang yung mga Ayan. boys? Parang masarap yung kinakainan ng mga... Mas masarap yung Kinakainan ng mga girls. boys. Ayan, so ready na sila sa next game. Magkakahiwalay sila. Okay guys, next na daw! Hindi ko kayo Next, maintindihan ready na? dalawa. Ready, next puzzle. Okay. Eat Eat and drink Ulit. ulit. Yes. Ayun na, in-explain niya ni Christine de Guzman. Sabi ni Sir Ian, mag-CR muna kay Teresa. Ayan, nakikita niya sila ngayon. Mapili, sabi niya, no? Mapili kasi siya eh. Hindi kanya pinili. Sabi ni Mr. Joe, sabi ni Mr. Joe, mas masarap Foods foods namin. Mapili. Game na, game na! Sabi ni Shaira, ang Letter favorite A. mo, letter, Nahihilo letter na ako. A. Letter A daw, sabi ni Ayan. Shaira tsaka ni Bean. Tsaka, Sabi ni Christine, Letter letter E. E. Letter E. tsaka, good luck sa maglalaro mamaya. Dudurugin ko na kayo. Oo, yan guys, abangan nyo si Rupert Durog yan. dahil siya po ay maglalaro ng bowling. Ayan, abangan yung tumalsik Wow. yung bola sa isa. kabilang lane. Ayan. Saan ka maglalaro? Okay, so Mahirap Sabi ni Madrid, Beans, ano ka? letter sabi S. okay, letter S? Ayan, sabi ni ano. Mukhang ni may ano, may, Sir, di ako yun. may mga Si- nagsi-CR na sa naiya. Sabi ni Rika Chan, letter B. Letter B. Letter B.
Sabi ni Jamie, letter L. L. Walang B. Oh, ano ba yan, Ayan Rika? guys, walang letter B. Parang Sabi yun ni- ulit yun hindi ba? Sabi ni Jenny, letter P. Letter P daw. Okay, kala ko wala. May letter P, guys. Si Jetty. Tapos na ba ang letter L? Sabi ni Yan, Jamie. syempre habang naglalaro kayo, ka-heart-heart naman kayo dyan. Di ba? Ay, Kung mag-like. nag-enjoy ba kayo sa At game natin. Mag-like. Yes. Yes. Guys, input lang ng letters. Sabi ni Ayan. Bean, Meron ba letter T. L? Ayan, sabi ni Dohan. Mr. Jomar, meron na po tayong letter S. Jomar, may S na. Letter S. S. Meron ng F. And meron na po tayong letter T. Naku, parang marami yan sa Pilipinas. Letter? No? Eggplant Ayun pandesal. Sino wala na Egg. eggplant? Si Christine de Guzman. Pandesal. Eggplant. Sabi ni Jamie, eggplant May ganun pala. parmesan. Parmis. Uy, Ay, pwedeng pwede din. pandesal, pwedeng Parmesan. parmesan. Ay, Yes. masyashell yung ano. Parmesan. Sabi ni Sir, pandesal lang alam ko. Bigyan mo nga ng letter L. Ang lupit niyo daw. Lupit nyo sa Ay, hindi! Hindi siya pandesal. Parang tama yung ano Yes. Ah, okay. Yung kanina. Sino yung una? Ito si Pagsamahin nyo na lang. Parmesan. Ayan, meron na sagot. Eggplant Ang parmesan hirap daw daw. makasingit. Parmesan? Letter L. Letter N. Yung mga Letter social N. lang yan. Nakakaroon ko lang pritong Letter N. eggplant. Oh. Letter R. Ayan, ang daming sumasagot. R. Eggplant Oy, oo parmesan. nga. Letter? M. Sabi ni Letter Mr. G. ang social na mga foods na yan ha. Oo nga. Eggplant. biyaheng Prito nga lang po alam ko. Ang At alam saka ay si- ano, laga. Si Pwede- Jamie pwede- pwede Jane naman. Sarina. Pwede Yes, namang ano. congratulations! Inihaw na talong. Oo Hi, nga, Jamie pwede Jane. naman yun. Ba't may eggplant parmesan pa, no? Ang nauna po sa akin si Sure. Christine. Sabi ni Miss Angel, kala Yes, ko ano na pandesal. una? Ano na si ito? Si Kala rin po Jamie. namin pero walang L. Ito yung nasa live. Kung ano yung nasa live? Si ano? Yan, congratulations, Jamie Jamie. Salinas! Hindi daw social pandesal, kaya parmesan na lang. O, engineer, Next, kamay agad dyan. yan, guys, comment next naman para sa ating last set ng Hangman. And Heart Rock naman kayo dyan, di ba? Yan, next na agad tayo. Ay, sabi ni Rika dyan, egg lang daw. Alam mo, anong egg yan, ha? Anong egg egg? yan? Sabi ni Mr. Sam, taray ng Rika, food, hindi anong pang egg masaya. yan? Hindi bang masaya? Hindi bang masaya po? Yung talong sa amin, toyo lang Oo sausawan. nga eh. Ready na ba sila? Okay, game na. Next na. Rika, anong egg yan, Rika? Next na. Go, go, go. Guys, ready na ba kayo? Maya, feeling ko ba natapos yung live natin, magbo-boarding na yung mga pa-Japan natin. Ano? Oo. bilis natin. Talagang ano, pinanood nila din yung ano. Next na po episode pang na. RK mga Siyempre, fans bagot na bagot na yung mga yan. Okay, By Miss next Mela. puzzle. Next na. Ay, sabi ni Mela, next na po. 2, 1. Ang ating category ay Toys and Games. Alam ko, eat and drink. Oh, teka lang. Mr. Joe and Mr. Jeff, yung toys ko, ha? yung mga pinag-usapan daw na toys. Yung mga pasalubong po namin from Japan. Eggplant lang alam ko. Mantika at toyo lang. Yung toyo lang sa amin. Ayan. So guys, ipunin mo na ng letter sa ating Ang category. ating category Sa ay last set toys ay and toys and games. games. Sa wakas. Bakit? Ay, sabi ni Jamie, nagluluto May gusto ko yung ano, gusto ko yung mantika. Sabi ni Sir Ian, baka isa man lang Team Japan Boys. Okay, go! Yan, Input ka ng naka-score na letters. yung girls eh, yung boys. Sabi ni hindi pa. Jamie, letter B. Ay, sabi ni Rika dyan, basta egg. Oh. Sabi ni Sir, B, sabi ni Jan. Jamie. Bis na lang. At sabi ni Bean, tsaka ni daw. Rika, letter A. Letter A. Sabi ni AJ, letter O. Letter O. Yan, may sinasabi ang ating boys. May Sabi nila, babawi daw sila. Sabi ni Mr. Sam, tsaka ni Miss Mela, letter M. Yan. Letter M. At sabi ni... Sabi ni Jenny, letter Letter C. Letter C. C. Meron bang M? Wala pa.
M daw, sabi ni Sam at ni Mela. Sabi din ni Mr. Jomar, letter S. Letter S. Sabi ni Mr. Jomar de Guzman. Letter M, M. Ayan. Tsaka M. Wow. Uy. Tsaka M. Ay, parang ano ko na to, game? Toys and games. Kalimitan. Sabi ni Ivy, shoot ball. Shoot ball. Ball. Hindi daw. Hi, Ivy. Bago ba to? Yes. Bago siya. Bago siya. Sabi ni Bean, letter T. Letter T. Ay! Ayan, binigyan Wow! binigyan ko Na naman! May Nano. freebie ulit. Na naman! May nanalo na! May freebie ulit. Si Miss Zen! Nanalo na! Ayan, guys, may hint kayo. May letter I. Oh, may Ay, sa freebie mga, ulit. sa mga, yung mga nagsasalamin, pwede niyo pong bigyan si Miss Zen ng salamin. Okay, may freebie tayo ulit kahapon sa movie serye. Ngayon, optical Hangman. po, open po kami ngayon sa Sabi ni Jamie, Baka naman. letter L. Letter L. Ayan. Wala. Ay, walang L, Ano yan? guys. Siomay. Showman. Hindi mo pagkain laruan. Showman. Laruan yan yung pagkain. Siopaw. Laruan yan po. Kakatapos lang ng lunch. Simon Says. Ay, oo, Simon tama. Says. Sabi ni Christine. Says. Sabi ni Simon says. Sorry. Sabi rin ni Jenny. Simon says. Sabi Sinabi ni ko lang Simon daw. says. Jeff, ang dami Ano sumasagot. nila? Ito, parang movie to. For your... Simon Says. Sabi ni Mr. Anyari Luisit. Kasi magaling ako sa English. Anyari daw Zen. Sabi ni Miss Teresa. Sumama na yung Japan. Ayan, iniwan niyo daw siya. Nauna pa eh. Hindi niyo po siya ginising ng maaga. Teka. Nauna pa yung utak ni Miss Zen sa aeroplano nyo. Lumipad. Sabi ni Sir Ian, buksan niyo na ang galing yan. ni Christine. Letter M. Ang galing-galing naman ni Letter Christine. N. Letter Y. Why? Ayan. Basa. Anong basa? Simon Says. Yan. Very Ah. good. Simon Says. Simon Says. Lang yun, ano ka ba? Says. Yun, ganun nga rin sa Pinas. Nilalagay ko na ni Christine Royce. Paano ko ulit yung mga Ayan, di ba? So, Ayan na naman yan po sila. ang ating team boys. Wow, Wow. Ng team abroad. Seryoso sila? na daw doon. Ilan Seryoso sila? na daw sila doon. Lahat po yan, single. Mamili po kayo. Uy, hindi. May magalit. Ilan sila? Mukhang Ayun, sila. Ito yung mga ito yung mga girls sa natin. pangalaro. Yan, mga single din yan. Yung mga Yan. boys. Mga single. Oh. Wala, pinura nila yun. Okay, so ready na Sino ba kayo sa ang ating ano? next Sino ba game? muna ang nanalo? Bino- Yes, sa lalit kanina pa ako Sa nag-send. Wala pang Hangman. comment iba. Ay, Sino yung mga winners? sabi ni ano, Wala, sabi ni Jenny Remo. Ni Jenny. Hala, late. Kanina pa Show ako my rice nag-send. daw. Wala naman. Okay, so ating mga Show my nanalo rice. sa Hangman ay Show my rice. nasa papuntang Japan, Miss Teresa Solomon, Miss Jamie Sarinas, at Miss Christine Royce. Hindi, di ba Cecily Ross? Royce. Okay, so ready na ba kayo sa ating next game? Yan ang movie serye. Tutok na tutok sila, guys. Tingnan nyo naman kung gaano sila katutok. Grabe yung... Ay, Di ba? Meron. One for all for one. Parang nagpapanggap lang yan ah. grabe yung mga ano natin, no? Oo nga. Ito yung mga ano natin, mga... Parang nagpapanggap lang pag ganun. Kanina, iwalay kayo ah. Oo, ito. Grabe yung mga pupoging ng mga ano Ay, natin. sino yung nasa likod nyo? Sino yung nasa likod nyo? Sino yun? Ito to, sa lupa. Sabi ni Nilagay Ivy, nila si nakakagutom. Yung Show My Right. Sabi ni Sir Ian, dapat may scoreboard kayo ng highest pointers per Meron month. naman. Yes, sir. Ready na? Ayan, Yes. next na daw. Next na, Susunod next. si Jenny. Ready ba sila sa next game? At saglit lang ako yung nag-CCR. Wait lang. Goodbye. Huwag ka na. huwag ka Sabi na ni bumalik. Sir Ian, dami Okay, namin guys, hindi sige na. makahula ng isa. Next game na tayo. Yan ang ating movie serye. Ayan na. So, simple lang ang ating movie serye. Huhulaan nyo lang ang ating movies. At nakalagay na rin ang ating genre. So, yes. So, medyo matagal na tayo kanina umaga. Kaya ngayon, umpisa na natin ang movie serye. Ayan. Labas na natin
Ayan. serye. Guys, rock naman kayo dyan ng heart and like. Para Dami naman namin sa hindi ating next makahula ng isa. game. Oh, ang dami daw Oo nga nilagay eh, sa one for all for one nga eh, pero walang tumasa. Sabi ni Mr. Char lang yan. Ito, parang kaya nila tong hulaan. Oo. Ayan. So, ready na ba kayo, guys? Dinalihan ko Comment na ito. ready para sa ating second game. Ang ating movie serye. Okay, go na. Go na. Okay, Go na. ayan. For our Let's see. first movie, ang category ay fantasy. Paborito yun ng mga bata. Oo. At paborito ng mga lola. All time ano yan? Ay naku, ang dali nito. Kasi nakita ko itong bata na to. Ang dali nito. Sana nga alam nila, no? Ano gan, guys? Okay. Lahat ng movie na may mga ganito, mga forest to. Oo. Alam niyo ba yung kwento niya? Oo. Nakakalungkot nga to eh. Mowgli? Hindi siya Mowgli. Malapit Hindi na. po. Malapit na. Tiyanak daw! Sino salagat? Sino siya? Si Sir Ian. Sir Ian yung tiyanak, pang ano lang yun, pang Pilipinas lang. Pang Pilipinas lang. Ang dami sumasagot ng Mowgli. Hindi siya Mowgli. Hindi po siya Legend of the Mowgli. Jungle. Kasi mas Prime popular yung Minister ano. sa Mowgli. Tarzan. Mas popular Ayan, yung si ano. Shaira Mowgli, Legend of the Jungle. Tarzan daw? Hindi Apocalypto? po, guys. Legend of the Jungle? Ang alam ko yung Hindi Mowgli po title siya lang ng trailer. Apocalypto. Hindi. Guys, malapit na yung Mowgli na yan. Yeah. Ano yan? Legend of Tarzan. Alam ko yan. Hindi po. Legend. Ayan, may sumagot. Sino? Si Jerome San Melong, Jungle Book. Bago ata yan ah. Pero, Bago ba yan? Pero, pwede yung Mowgli Legend of the Jungle. Yun pala talaga yung totoo niyang title. Mowgli Legend of the ayan, dami Jungle. sumasagot, The Jungle Book. The Legend of Ewan Tarzan. kong gulo, pero nakalagay sa poster, The Jungle The Book. Jungle Book, iba yung The Mowgli. Jungle Book. Iba yung Mowgli, iba yung Jungle Book. Yes. Ah, pero Sabi ni okay yan, Jenny The Spiderwick. Ay, maganda yung Spiderwick na yan. Favorite ko yan. The Legend of Rupert. Okay, labas na natin. Yes! Okay, ang The tamang Legend sagot of Ruby. ay Sabi ba? The Jungle Book. Yes! Ayan. Bakit yun yung So, lumalabas sa sino YouTube? ang The Jungle nakasagot ng The magkaiba siya. Jungle Book? Iba pa yun. Iba pa yung Mowgli. Iba pa si Jungle Book. Oo. Okay. Pero si Pero mas ano Mowgli si ano kasi eh, yung mas popular si Mowgli. Mowgli yung ano eh. Ano? Mowgli yung lalaki. Okay. Ano? Game na! Sino ang nanalo? Mag-comment ng next para Lumalabas sa sila next pareho. Sino nanalo? poster. Sino ang nanalo? Si... Sino una sa inyo? Ito nanalo si... Si Jerome ang sagot niya, Jungle Book. Oh, si Jerome. Oo. Jerome. Yan, congratulations! Sabi ni Jamie, kagagaling Jerome. nila mukhang mga nag-review. Yan, prepared silang lahat. Nanood So, ba? pwede pa pong bumawi dahil meron pa Sana tayong gusto. second set para sa ating movie Movie serye. serye. Natin Yes. next. Ayan, sabi ni Mr. Ren, next na daw. So na, ready na? Madali lang yan. Okay, in So, ang 3, ating next movie 2, ay... Hi. 1. Crime! Ayan. Lagi nila hinuhulaan yan. Ano ba yan? Lagi nila hinuhulaan yan. Ano ba yan? Dito sa movie serye. Patingin niya. So, ibibigay na natin kahit hindi na nila ibibigay yung talagang title. Pero yung number siguro, kasi marami ng movie na ganyan. So, kahit ilagay lang nila yung number kung pang ilan na yan. Ah, series to? Para siyang Series ano? kasi siya eh. Sequel. So, ilagay nyo na lang yung number. Yes. Lagi nilang Yes. hinuhulaan yan. Avengers, hindi. Mission Impossible. Hindi. Avengers. Ano ba yan, Jen? And games? Baka naman magpa-premyo ka na naman, ha? Hindi ko na naman. Ayan guys, alam nyo to guys. Ito parang, ito yung lagi yung sinasabi. Alam mo dati sikat kasi yung mga ano nila, yung Sabi mga ni short Mr. clips Rev, nila. Fast and Furious.
Pwede na ba natin bigay yan or ibigay natin yung Bigay number? yung bago, yung number. Oo, yung number. Kahit yung number lang. Anong number? Anong number? Lagay yan. Mahigpit mo ang Okay. challenge. Oo. Sabi the expendables. Marami na kasing Ano? Fast and Furious, di ba? Expendables? Mga pang ano na yun. Fast and Furious Hindi 11. po. Wala pa Mister E! Wala ka pa! Yes. Fast and Furious. Mas nauna ka pa sa... Kompletuhin mo, Ayan, si Ben. Mr. AJ. Mr. AJ. Fast and Furious 8. Ayan. May sumasagot pa ng 7. Manok na pula daw, sabi ni Rika dyan. Ang manok na pula. Alam mo, si manok na pula na yun. Ayan, nag-countdown na sila. 3, 4, Kanina mahilig ka sa egg, ngayon manok na pula naman. 8, 10, Ano ba yan? 7. Ang tamang Ano sagot ba Six. ang tamang sagot? Five, and Furious 4, 8. three. Ayan. Ang unang Ayan. nakahula ay si Mr. AJ. Mr. AJ. Yes. Tsaka guys, Ay, supportahan nyo ako mamaya. ha? Itong next ano nila, magugustuhan nila to. Grabe si Sir Ro, pag hiwag Sabi ni Sir Fast and Furious, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, tama, sir. May nanalo na. Itong next na movie natin, feeling ko madaling hulaan kasi yung mga pinababaliwan ko ng Yes. saga to eh. Oo, ibibigay na rin namin yan kahit hindi nyo nasabihin. Guys, kung ano. bawi-bawi, meron pa tayong last Basta. Tingin niya, tingin niya. Ito ang ating last movie ay Last movie. drama. Pwede na Drama. yung Fast and Furious kasi yun na yung alam ng lahat. Plus yung number 8. Ayan. Ikaw, alam ko Ay, yan. favorite ko to. Pero ayoko to. Grabe. Pero ayoko to. May ano to, may book and Favorite. movie. Saga to eh. Ayan, sabi Ala, ni grabe sila. Ayan. The Twilight Yes! Saga. Ano ba ang Hindi, kasi tamang nakita niya sagot? yung crown ni Bella. Oo. Tama ba? Tama Yes, ba? tama. Yes. Ang The tamang sagot. Twilight Saga. Di ba ano yan? May mga party yan eh. Oh, pero, Oo, di ba sabi pero nila anong yun? ano, hindi siya. Hindi rin po siya Pero Princess dati Diary. Korean ang higpit ng mga judges. Sabi ni Jamie, starting today, sisimulan Kompleto ko pa na rin manood daw ang ng ibibigay action and namin. fantasy Hindi. movie. Twilight ano? Twilight ano? Guys, Twilight Twilight what? ano? Bin, galingan mo. Hindi siya new. Hindi Twilight. po siya New Moon. Hindi siya saga. Isa-isahin nyo na, isa-isahin nyo na. Twilight. In the name of Oo nga, love. Twilight Saga siya, pero ano? Oo, hindi siya New Moon, Eclipse. hindi rin siya Hindi. Eclipse. Bin, hindi. Princess Sarah. Hindi rin siya New Moon. Twilight na patatas man. Twilight. Okay, so kompletuhin nyo Ayan, daw. ayan, Saga, Ayan. hindi po Twilight Greco Shocker Kompletuhin nyo. The complete Twilight Alam niyo ba, yung mga Saga. ano, yung mga... Bin, alam mo ba? Yung mga fans Pag-pick ng up Harry her. Potter, ayaw nila itong Twilight. Bakit? Bakit? Hindi ko alam, medyo nakukornihan daw sila dito. Lahat Ah? ano, halos lahat ng mga fans ng Harry Ayun Potter. na. Ako hindi. Ayan na. Ayan na! Ayan Oh, na. ang galing nyo Jen, naman si kumumpleto. Shira. Si Shira po ang nauna. Mali yung spelling ni Jenny Remo. Breaking down. Parang ano yun ay Breaking Bad pala. Sumayaw yun. si Bella at si Edward Tamang eh. sagot. The breaking down daw. Twilight Saga Breaking Dawn! Ayan. Ayun, sumasagot, Eclipse, Revelation. Sino yung nauna? Don. Hindi po. Down. Si Shira. Tapos sabi ni Tawa na lang Jenny si the Jenny Remo. Breaking Down. Sayang daw. I'm going down. I'm yelling breaking timber. down. Ang dami, Yeah, ang dami po down. nagkakamali ngayong araw na ito. Ang dami nga nagkakamali. Ano ba yan? Napakasaya. Ayan. Guys, okay lang ba So, kayo? sino ang winners? Ayan, so ang ating mga- Ayan na, ang aking nag-iisang number 1. Nag-iisa na. Nag-isa number na 1 pa. number 1 pa. Ah, ang ating... Kael. Okay, so si Mr. Jerome San Agustin, Mr. AJ Guache, at si Miss Shira ang ating nanalo. So, pakipm na lang inyong mga numbers at i-load namin yan later. So, ito sa mga bago nating winners, pakipm na lang inyong mga number. Thank you Pakipm ang so number much. niyo sa Yes, akin. congratulations. Yes! Okay, ang ating next game ay ang Art Attack. Drawing nila. Halo-halo Kanta mo. kay JB Ayan. Castro. Parang ano, wala pang update yung mga ano natin, ano. Oo. Baka nagpe-prepare May na ano, sila. Miss Jen, meron silang video kumain sila kay Mary Grace. Mary Grace
Sino si Mary Grace? Si Mary Grace. Restaurant daw yun ni Ate Ano kasi Mary yung siya ano nila, Miss boarding Grace. yung guys, di ba? And one daw yung alis nila. Opo, baka Oo. nagpe-prepare na. Kasi ano na eh, 12:40. 12:40. Bye! Bye! So, ingat po ang Team Abroad. Grabe si Madam Anito. Oh my God. Ayan. Hihintay natin yung mga So guys, OOTD react nila. naman kayo dyan ng hard Yes. react for Team Kimpy and like react for Team Ruby. Wala pa para daw puntos ang simulan Japan na boys. natin ang ating third game. Okay, so ang ating third game, ang ating category ay Broken Hearted Songs. Tapos na ba kayo? Ayan, so, kaninang umaga ba nila yan sinot, Miss Zed? Oo, live yan guys. Live na Live live. kaninang 9. Wala pa puntos Japan boys. So ready na ba kayo guys? Comment next para simulan na natin ang ating third game. game. Tsaka hard react for Team Kimpy. Yes! Okay, Art React. Pakipusuan naman ang ating live ngayon. Okay, so huhulaan nyo para sa ating mga bagong audience. Huhulaan nyo ang kanilang drawing. Ang dinodrawing nila ay title, pero ang huhulaan nyo ay ang first line ng kanta. So, ang ating category ngayon ay Broken Hearted Songs. Habang ginagawa ko ito kanina, na-amaze ako Oo, kasi guys. broken Kung alam pala nyo yung na guys, Never kung ano yung die. title, sabihin nyo na Yes. agad kung ano ang first line. line. Oo. Line. Yan. Okay, ready na ba kayong So, dalawa? ready na ba kayo guys? Comment ready naman dyan. Ano na mag-start na tayo? Oo. Yes, umulaan nyo ay Sabi ang ni title. Ivy, kami na naman. Haha, ang tatalino nyo. Okay lang yun, Ivy. Pwede pang bumawi. Grabe, ilong ko nanginginang na sunburn Nanginginang. sa bahay. Oo. Ang nasunog na king. Ang nasunog na kimpi. Tinablan yung ilong eh. Ready na? Ayan, so ready na ba? Sabi ni Ruby Sir Ian, says. AJ, mukhang isang batalyon kayo ata dyan sumasagot. Sakit ang ulo ko. Ayan, Oh my so God. simulan na natin ng ating third game in 3, 3, 2, 1. Ayan, so sa akin meron akong 4 words. English. 4 words. Two words. Oh, okay. Ay, ang matalo sa inyong dalawa may parusa. Ay, ang matalo sa inyong dalawa may parusa bukas. Ay, ginagamit ko to. Okay. 2 words. 2 words. Kay Ruby, 2 words. Kay Kimpy, 4 words. Hayaan mo kasi bukas. Wala ng pinta. Sinasabotahe ka na. Ayan. 2 words. Yung kay Kimby, batingin 4 words. So, hulaan nyo ang first line. Lola. Lunes na tayo'y magkakilala. Yung mga kantaan ni Sir Tagal. Don't cry out loud! Ayan, Wow, ang cry galing! out loud, Kael. Pero ano? 1 point sa title. Line. 2 points sa first lines. 1 point sa title, 2 points sa first line. Ano ang first line ng Nang Don't Cry Out Loud. Pwede rin ito, pwede Ayan, rin. sumasagot na rin si Jamie tsaka si Ruth. Ruth. So sa akin, meron akong 3 words. Sinabasa Guys, ibigay sila. nyo ang first line ng Don't Cry Out. Baby Ayan, cried the si day the Jenny. circus came to town. Wow! 2 points, Meron akong Jenny 3 Remo. words. 3 words. Yung kay Ruby, guys. Ayaw niyo bang hulaan? Mukhang ayaw ka na nila dito, Ruby. Ruby says. Alam niya. Okay, crying in the rain. Baby cried the day. Wow, pati si Mr. AJ, alam niya yung don't cry out loud. Guys, okay na. Tapos na yung baby cried the day. May nakahula 3 na. words. Umusad na kayo. Move on Mag-move on na guys, kayo. move on. Sige, Bakit ang lunch lakas muna nun, ako. Miss Zen? Move on, On the guys. wings of love Move till I on. met you. Sabi niya na, Miss On the Zen. wings of love till I met you. Guys, Thank you mga for pang broken watching, Mr. ito. Sam. Don't Hello. breathe. Ano yan, Ruby? Sige, lunch daw muna si Mr. 3 Sam. words sa 3 akin. words. Mabusog ka. Yung kay... No air? Yan. Ayun! Ang galing ni Jamie!
Siyempre, sa Ano ang first line ng Jamie? English. Ay, ng Jamie? No air. Anong first line ng no air? Don't wanna breathe. Ito, 3 words. Guys, 3 words. Ayan, si Ryan Jar of Juan, Hearts. Jar of Hearts. Guys, 2 Pero points ano yung ang line. first line? Ang unang maka 5 points. Tatlong unang maka 5 points. Sila ang panalo. Sa akin, meron ako ulit 4 words. Looking back on the things I've done. Tell me, how am I supposed to breathe with no air? I know I can't take one more step towards you. Jar of Hearts. Tell me I'm so... Nakalimutan ko na, gosh. I can take... Okay, so Who you think Jar of Hearts. Ito, paborito ko ito kantahin. Mali. No, I can't take. Paborito ko ito kantahin. 4 words. Mali ang inyong mga lines. Hindi I know I can't take one more step towards you. I know I can take one more steps towards you. I know I can take one more step Bilisan nyo. towards you. Guys, 4 words sa akin. English. Moonlight over Paris. Yes! Tama. Crying in the rain. Hindi Favorite po. ko yan, guys. There I was. If I should die before I wake. Ayan, 4 words. Ayun, Christine Joy sa No Air. 2 points. Si Ruth, 1 point. Ito. Anong first line ng Moonlight over Paris? Drew looks at me, I fake a smile so he won't see. Teardrops on my guitar? Ayan, teardrops on my guitar. Wow, Ayan, ang Mr. galing ni AJ. Mr. AJ. Grabe yung mga 3 points. Ito, Galing sa naman akin, ni Mr. meron AJ. akong 1 word. Dundro. Ano yung kay Sir Dundro? Tama naman yung kay Mr. Jeff, pero yun nga yung sa Moonlight over Paris. Yun nga yun. Dururu, dururu, dururu. Oo, yun ang may first name, di ba? Oo, yun yun. Okay, Mr. Jeff, 2 points. 1 word. You say you've been overseas. Ang first line niya, dururu, 1 dururu. word. Okay, next. Ano yun sa'yo, Rupert? He's the reason for the teardrops in my guitar. Meron na nakahula kanina. Hindi siya Spotlight o heaven. moonlight E. Heaven, there's a fire starting in my heart. Sky. Sky. Hindi Hindi siya nila inuulan yung heaven. akin. Very good. Ano yung kay Miss Kim? 1 word, hindi Rolling siya in the deep. heaven. Oh, galing. Rolling in the deep. Rolling in the deep. First line. First line. Yes. 1, 2, 3, 4, 5 words. Hindi siya daw. buwan. English po, English. Baby, you're all that I want. Cloud. Cloud. Hindi siya cloud, hindi siya heaven. Ano yan? 1 word yan. 1 word daw kay Miss Kim. You're so fine. You're so fine. Alam ko na yung kay Miss Kim. Backread daw. Backread. Ulap. Ulap. Alam ko na yung kay Miss Kim. Rolling Ayan, in the may deep. hint Ulap. na kayo. Moonlight. Na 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 na, we're not fighting. 2 words. I couldn't be Ay, that 1 we word. have been this way before. Ah! 1 There's a fire. word. Backread. Alapaap. Taga English to guys. sa akin. English. English. May sinen Ayan, na po oh. ako. May hint na kayo. Ano to?
to? Ano to? Wala Pag kami dikitin nakita, nyo. Bin. Rolling in the deep ang last. Hindi siya Shine. alaba. Ayan, si Jenny Remo, Tonight. Ayan! Pero Tonight! ano ang first line? First line ng Tonight. Alam mo yung kanta na Tonight na yung nakakalungkot? High school. Yung namatay yung niya, Love Me. Ito, one word din sa akin. Someone tapos like English. me. Uy, sabi ni Mr. Petron Station Rupee. Gasolina daw. Gasoline! Malapit na! Gasoline. I remember. Alam mo to, sir! Uy, yung mga spelling nyo, I remember. Ayun, sabi ni Mr. AJ. Katal na yung mga pagtatay. I remember the times we spent together. Ayun ba yun? Yung kanta na yun? Yes. I remember One word, Tama si English. Mr. AJ with 5 points na si Mr. AJ. Nanalo na si Mr. AJ. Okay, dalawa pa. Kung may hahabol pa. Wala na rin akin! Power of love? Hindi nila alam to ah. Ano ba yan? Patingin nga. Ang hirap naman ng drawing mo. Ilang words? Sabi, Sir, alam mo to! someone always saying goodbye. Si Angel lang talaga Hindi siya nakakahula. fire. One word. Almost Marami, something in there. common kami. Alam niyo na to. Ano yung kay Miss Ayaw Kim? nila hulaan yung akin. Oh, hirap na hirap sila. Ang ganda ng explanation ko. Tonight, I celebrate my love for you. Si Jeff sumuko na. Nag-deactivate na ng FB niya. Bakit? Hirap na sila sa drawing ko. Pang matatalino. Burn! Ayan. Ayun, burn. tama si Ryan. Burn, pero ano ang first line? Sir, hulaan niyo na! Sabi ni Jenny, fuel to the fire. Tama si Ryan. Burn. Anong first line ng Burn? I want you to burn. Madali lang to. Burn for me, baby. Ah. So, meron pa akong isa. Meron Broken pa heart. ulit. One word. English. Explode. Hindi nila alam. Drum of heart. Do you wanna be a poet? Ayan. Sa wakas, naka 2 points na si Miss Jazel. Pag sinabi ko to, magigets nyo talaga. We don't have to worry about nothing. Ano sinasabi ni Bean? Kayo na lang ata yung nagkakaintindihan dalawa. Give your call now. I'm here at your door. One word. Tanggalin si Rupi. Ay, so okay lang yung mga ano namin kanina. Do you wanna be a poet? Sir, malapit na yung gasolina mo. Malapit na. Ah, yes! Sa Burn, kompleto yung kay. Do you wanna be a poet? And right, Hindi ako magpapahulat. si Mr. Ryan. One word. 1 point na lang, Mr. Ryan. Nanalo ka na rin. Sabi ni Mr. Red, the whisper in the morning. The whisper in the morning. Sabi ni Mr. Rian, wala akong maisip. Tells electric, fuel, tambol, Switch at puso, yung kay Rupert. Hindi siya broken, guys. Pag may nakahula talaga nito, ibang klase Wala yung akong- content nyo. Total eclipse of my heart! Ang galing ni Miss Jazel! Wow, ang galing! 1 point si Miss Eto, Jazel. the one word. Napakatalino ni Miss Jason. Ano yung Miss Jazel? Ano ang Hindi siya broken. first line? Ryan! Hindi siya Nananawagan ako. Ryan, 4 points ka na. 1 point na lang. Nanalo ka na. One word English. Ito, mga Every now and then, I get little bit lonely. Sabi ni Ryan, sumagot na pala siya. Patingin. Every now and then, I get a little bit lonely. Hindi siya scratch, hindi siya pieces. Guys, Sabi ni Sir Ian, pasalamat ka, Rupi. Magaling si Miss Jazel. Pain. May pain ba dyan? oo. Tama si Mr. Ryan. Nanalo na si Mr. Mr. Ryan. Alam ko na yung connect ng
gasolina kasi total. Sabi ni Ryan, siya daw nauna sa Total Recall. Yeah, siya yung nauna. Pero Hindi yung siya title, fame. si Miss Ayan, Jazzy. si Shaira, Torn. Ryan, kailangan yung Torn. hulaan mo yung Pero lyrics. ano ang first line ng Torn? Ryan, Yes. ang hulaan mo lyrics. Si Miss Jazzy ang nahulaan lang niya yung title. Si Ryan nauna Shaira, sa tama lyrics. na yung Torn mo, pero ano ang first line? Oh, meron pa bang hahabol? Sino yung may 3 points? Si Jenny Remo may 3 points. Naintindihan ni Miss Jazzle yung drawing ni Rupert. English! Galing mo, Jazel. Ano ang first line ng Torn? Okay, last 1 minute. Can we touch? Hindi po. Now ko lang Ngayon lang nag-gets si na-gets. Mr. E. Ano ko nga, Mr. E? Sobrang talino ng mga Suko na mi, tataba ng mga utak, ang Guys, ano ang healthy. first line? Wala pang humuhula. Believe ko na ako yung kay sagot. Jazel. Ayan, si Mr. AJ. I thought I saw a man brought to life. Yung susunod. Yung susunod kay Mr. AJ Eto, kasi meron nanalo na akong si 3 Mr. words. AJ. Sir, sige pa! Si Shaira. Don't let the clips not down. Hirap na hirap. Uy, nahulaan na rin naman pala yun. Sorry. Isa pa, magbigay pa kayo. Hindi na malalayo dun yung... Sorry, torn between two lovers. Yeah. You got to go. MG. Okay. I saw naman. May dalawa na tayong nanalo. Go to life. Sige, tapusin natin yan. Sorry. Ay, hindi. Hindi sorry. It starts with letter A. Forgive. Forgive, hindi. And forget. Sabi ni Jenny, kasi pwede pang manalo si Jenny dahil may 3 nagsasorry? points. Wala naman akong ginawa. You gotta go and get angry at all of my honesty. Sinasayaw to ng mga high school. Amoy bench yung 3 mga words, English. It's too late. It's too late. None. Wala naman ako nakakahula Marry sa'yo. me daw. Hindi. I am Ito. cute. 3 words. Please. Apologize! Oo. First line ng apologize. Kaya bang hulaan ni Jenny? 3 words, guys. 3 words sa akin. 1 point. English. Binigyan mo ng hit, nahulaan agad. Wrong spelling naman. First line naman ang hulaan nila. First line. Wala na kasi tayong oras. So, Apologize. lumalaban pa ba si Jenny? May I'm 3 holding points on a siya. rope. Ano yung ano ko, nawala na. Okay na, Mr. AJ. Nanalo ka Ito, na. guys. English, 3 words. Kaya nawala yung panulat ko. Guys. Ayan, sabi ni Meron- Sir Ian, Team Japan Hoardings. Bye. Tara na. Ingat po kayo dyan. Ingat. And enjoy. I'm holding on my rope. Ayan. Sige na guys, tama na. Dahil mukhang Ito na yung mga tapos na ang ating timer. Tapos na ang ating 1 minute. Tapos na ang timer. Sayang Yes. naman. Yung mga Japan natin. Okay na. Dahil Okay. dalawa na nanalo. Ayan. Hindi na kayang hulaan ni tapos Jenny. na po ang ating time. Wala na. So, itong pinapahulaan Yes, ko po bye-bye ay daw. One Last Cry. One Ayan. last cry. Sayonara! Bye. Sayonara! and Please go back. Maalam muna tayo sa ating mga Take care. Take care! Take Ayan. care. So, yan. Sayonara. Sayonara na po ang Sir, Team pag ipapanalo ko yung bowling natin mamaya, sir. Oh, may Sir. nakahula grenade. Sir, Ayan, yan na Papanalo po ko ang yung- Team Japan. papanalo ko yung bowling mamaya, sir. Ito na yung mga mga Team Japan. Wow, yan na sila. Ready na sila. Mamaya na kayo guys. I-cheer Yung nyo mga, naman ako. yung mga pasalubong nyo. Pauwi huwag nyo na lang po i-comment. Pakidala na lang po Easy dito sa come, Shota. easy go. Okay na si Mr. Ryan kasi nanalo ka na kanina pa. Bye, Ayan. Japan. So, Ayun. bye Yes. Team Japan. I-cheer Enjoy nyo- po i-cheer nyo kayo naman. lahat. I-cheer nyo naman ako. Sabi ni Para Zepol mamaya, Bomba. maglalaro ako ng bowling. Oo. So, sino ang winners para sa ating third game? Yes. Si Adser, tama, One Last Cry, pero hindi na po siya umabot. Yes, kanina pa yun. Sabi ni Sir Ian, paging Team Team Japan, Japan, punta na kayo sa gate 116.
Ayan. So, ingat po kayo Hello. lahat. Ayan, ang aga ni Sepole. Ayan, halo-halo. Bago rin yan. Bagong viewer natin si Jacqueline. Sepole bukas. Uy, hindi, Manood ka bumalik ng lang mga- siya. Ay, bumalik siya. Oh. Halo-halo. Huwag kang magkalat sa Huwag ka daw bowling. magkalat sa bowling. Ayos-ayusin mo. Ikakalat ko yung mga wawasakin ko yung mga Wawa kisame. sa akin niya. Sir. Panalo. Yeah, maghanda na kayo papagawa ng Ayan, mga sabi ni kisame. Grisha Manlunas, God bless you guys. Thank you so much po. Yes, so ang ating mga winners ngayon na nakaabot sa ating oras. Wala Yeah, na kasi bawi ka tayong- lang, Rika. Kaya mo yan. Yes, wala na kasi tayong oras. Hindi na umabot si Jenny. Meron siyang 3 points. So ang ating nanalo ngayon, ang Sir. maka 5 points. Siyempre, 6 points si Ryan and 5 points si Mr. AJ. Teka, So, teka. paki-PM na lang po ang inyong mga number pati rin po sa mga nanalo sa Hangman at sa movie series. Ulitin lang namin, recap lang sa Hangman, Miss Teresa Solomon, Miss Jamie Sarinas, Miss Christine Roy, at sa ating movie series, Mr. Jerome, Mr. AJ at si Miss Shaira. At syempre sa ating Art Attack, si Mr. AJ at si Mr. Ryan. Ayan. So, paki-PM ang inyong mga numbers. And do not forget to like and share our Facebook page, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. Bago sila mag-final say, please do react sa ating live ngayon. Paki-like react yan at paki-heart react. So, maraming salamat. Final say sa inyong dalawa. Ayan. Gusto ko yung comment ni Sir Ian, sabi, Rupert, baka hindi mo matanggal daliri mo sa bowling ball. Sir Ian. Baka sumama ka sa dulo. Kaya, Sir Ian, lalagyan ko Sir, naman. isa siya sa matutumba. Sir, lalagyan ko ng pampadulas yung daliri ko. Para hindi nag-i-stack. So, yan guys. Thank you po for watching the Almasal Club. At syempre, yan. Heart naman kayo kung nag-enjoy kayo. Kaya may sasabihin para ako, sa sir. ating games ngayon. Sir, pwede ko ba isama si engineer dun sa bowling, center? Para pag nasira ko yung kisa, may magawa agad. So yan, and congratulations din po sa lahat ng nanalo and sa Team Yes. Abroad. Ingat po kayong lahat dyan and enjoy. Yes, Yan. yes, Galya. Mag-ingat kayo dyan sa Team Japan at maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Bye! Strike! See you tomorrow! Yan ay patungo. The Amsel Club.